Good morning po mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang gagawin po nating vlog today, mamamaling po tayo sa bayan, sa palit. At mamimili na rin po ng paninda yung aking asawa. So ako naman po mangangambas ako ng gulong para po sa akin tricycle kasi medyo putput na po yung gulong sa harapan. So tara, samahan niyo po kami. Yan, nandito na po tayo sa bayan. Dito po kami sa bayan. Nagparking po ako dito sa 10-10 para po hindi tayo makaabala doon sa mismong daan. Wala ko muna yung tricycle ko dyan. Magkakambas muna ako ng gulong. Magkano yung gulong ngayon. Basta okay na doon? Thank you. Bahala kasi pag yan ako nag-parking, baka mahuli pa ako ng pulis. Pagkikitan pa yung lisensya ko. Lakad na lang, lakad. Mainip. Sana mura lang yung gulong. Yun lang, hindi ko nakuha yung size. Balik ako. Kunin ko yung size ng gulong ko. Dali. Limutan pa. Kunti pa itong mga tao rin. Ate, tripling yung ganyang maraming tao. Wala nga. Ito lang yung size ng aking kulong sa harapan. 80 by 80 by 17. Okay. Ito na. 80 by 80 by 17. Balik-balik. Muna ata ako bumalik up. Bibili sa Carousel. What? Dito kompleto rito. Carousel. What? Carousel. Ayun pala dapat sa gulong. Liligaw na ako.
Original to na boss, hindi to recap na. Hindi po siya sir, original po. Original to. Wala tayong recap sir. Salamat. May kayo sa vlog ko sir oh. Nag-vlog ako. Ay, naku. Ano pangalan mo sir? Andy Castro po sir. Castro. Ayan, baka may gusto kayo shoutout. Shoutout po sa mga Carison sir. Yan. Teka saan ka sir? Sa Fernando po sir. Sa natin mga kamag-anak mo. May asawa na? Meron po sir. Ay, shoutout mo. Nandiyan po sir. Alam niyo ba asawa mo? Okay. Asawa pala yung asawa niyo. Thank you Sige po. Ikot muna ako. Ano po bang ano yan sir? Yung YouTube channel ko, NF Aqua Official. Sige po, paano po namin sir? Thank you. Sige po. Awa. Salamat. Sige, paano natin dito para kapalaw pa kayo? Sige. Pagkata po yan sila. Awa. Sige sir. Natin sir. Shoutout po sir. Shoutout po nga. Pangalan niyo sir? Jacob po. Jacob. Opo. Taga saan ka sir? Ano po? Sa inyo dito na sa bahay. Shoutout mo yung isa na. Yung mga pangalan. Ay, si Madam oh. Yes, misis ko. Ay, asawa niya. Nakita natin asawa niya. Shoutout mo kayo. Ayun po. Hi po. Yan, kung may gusto kayo shoutout. Mga kamag-anak niyo. Ay, follow nyo. Oo nga. Shout out sa mga kaibigan ko sa Solipan. Ayan, oo. Bago natin. Shout out Santos family. Ayun, Santos family. Santos po. Santos. Nagkasama po yun. Oriental Mindoro. Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo, sa mga taga Oriental Mindoro. Shoutout po, shoutout. Thank you ha. Thank you, sir. Thank you. Balik po lang, sir. Amo, lagi po. Suki na ako dito eh. Amo. Ang dami nilang piyesa oh. Tayo, ipapag-shoutout po sir. Sige, shoutout natin sila. Tapos sir, yung ano po namin, yung editor po natin ito. Shoutout po kayo. Ay po kayo sa vlog ko. Ano po yung pinakamagandang cashier po namin? Ayun po, yung cashier nila eh, papasok ko na po. Ay po kayo ma'am. Kailangan yan, dami Ay, yan. sir, sige. Ma'am, bayaran ko po to. Sige po sir. Thank you ah. Awa. Later. 80-80, by 70. One fish. Chicken. Saka 250 by 70. Magkano pa? 475. Yes, mura-mura lang po sir. Yeah. O si madam. Thank you ah. Ay ka muna ma'am. Ay ka muna. Mayayain siya. Sorry, edit mo. Likat mo yun. Ano pa yun? Ano po? Ay. Natin yung vlog mo sir. Sige po. NF Aqua Official. Ano pong YouTube channel niyo ma'am? Shoutout niyo. NF. Official. Yan po. Tama yun. Salamat po. Ayan, may bago tayo subscriber. Sir, thank you ha. Thank you po, sir. Thank you po. Natin yung ano natin dito sa Aba, abangan nyo po dyan. I-upload ko po mamaya. Sige po, tuloy na po ako. Salamat po. Yun, bago tayo subscriber. Tayo ng bagong gulong. Ito kasi yung gulong sa harapan.
Pagka ganun putput na, madali na lumambot yung gulong. Tapos delikado na ho yun. Baka may ano siya, may pwedeng pumutok. May tendency sumabog yung gulong. Salamat sa nag-sponsor po. May nag-sponsor po. Yung kapatid kong nasa Japan kay Maria Uno. Tol, maraming salamat dun sa perang binigay mo sa amin. Ayun, mamimili namin ng pagkain ng mga pamangkin mo. Tapos ito, nakabili na ako ng gulong para sa tricycle ko. Maraming salamat lang. Tatabi ko lang muna. Safety ba? Dali dito na ulit kami sa nanay ko. Pinasya lang po namin siya kasi namimiss na po namin sa nanay ko. Hello nanay, kamusta na nanay? Yan siya. Yun po yung nanay niya, tatay niya, kapatid sa Kabayaw. Yan po. Tapos yun doon naman yung chewing ko po, si Honorato Lumba. Tapos yung isa naman si Abel Tiambao Ginto. Yan, kaya yan. Kapatid po ng nanay ko yun. Po kami mainit. Nakakamiss yung yung nanay ko. Swerte po yung may mga magulang pa dyan. Kompleto pa yung magulang nyo. May tatay, may nanay kayo. Swerte po kayo. Ako po, lila na po ako lubos sa magulang. Nakakamiss, lalo na yung nanay ko. Kasi ginagawa po niya nung siya po yung nabubuhay. Sa umaga pa lang bago yung lumabas, tatawag na yan. O kaya pag namalengke yan, yung namimiss ko sa kanya yung pagsigaw-sigaw niya. Yung tinatawag niya yung pangalan ko sa tapat ng bahay. Ganun. Umaga, tanghali, hapon. Pagka hindi ako nakasagot, si Donna. Ayan, si Donna tatawagin niya, kaya yung apo niya, yung anak ko, si Prince. Ayan, kaya swerte po yung mga magulang. Mahalin po natin yung inyong magulang. Mahalin po ninyo yung inyong magulang. Kahit na ano pa man dyan. Kasi ang importansya ng isang tao, di mo pa makikita lahat. Hanggat nabuhay, malalaman mo lang pag nawala na siya, magkano siya ka-importante. Tapos yun, swerte kami. Ako, may kapatid akong umaantabay sa amin, may kapatid akong tumutulong sa amin. Ayan, si Ninya, si Maria Uno. Maraming salamat tol dun sa binigay mong pera. Ako, napakalaking tulong sa amin. Pinambili. Oo, pinambili na namin ng pagkain ngayon. Tapos nakabili pa ako ng gulong ni Barke, tsaka ng interior. Yan, tapos doon sa ate ko, Ate Sara, maraming salamat din. Doon sa isang kabampalay na binigay mo sa amin, kung mga ilang linggo lang makakain po namin yung pag pinakiskis namin. Maraming salamat po. Ha? Isang buwan. Abot na isang buwan yun? Ay, isipin niyo po yun. Kasi ano yun, sa palay 55 kilos. Siguro pagka yun pinakiskis namin, 36 kilos siguro yun. mga 36 kilos, mga ganon siya karami. So napakalaking bagay po nun. 36 kilos, 40 na lang ang kilo ng ng bigas. Di ba po? Lalo sa panahon ngayon, napakamahal ng bilihin. Oo. Pataas yung mga bilihin ngayon sa palit. Kahit saan. Lalo na yung magkano kilo ng baboy? 380. Sipin nyo yun, 380. Ganyan na kataas. Di sana ako bibili, nag-request yung anak mo eh. Ano rin request? Kaldereta. Gusto makakain ng kaldereta. Sabagay matagal-tagal na nga naman silang hindi nakakain ng kaldereta. Sino nag-request sa dalawa? Baby King. Si Baby King. Si Prince. Wala lang, stick o. Stick ko lang. Ayan, pagka nagkapera ulit kami, mag-asawa, bibili naman namin plus saging, pongkan, yung mga vitamin C.
tsaka vitamin D. Yan. Time check tayo. Anong oras na kaya? Wala ko rin doon, nakalimutan ko nga eh. Time check, 10:15. 10:15 na. So maaga-aga pa naman. Kakamiss ang nanay ko. Kakamiss yung mga magulang natin, no? Yung mga ulila na rin sa magulang na katulad ko. Wala na akong tatay, wala na akong nanay. Kami na lang mga kakapatid ng nagtutulungan, nagmamalasakitan. Yan. At saka yung partner ko. Yun, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin channel at sa mga nanonood ng aking video. Please support me. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Ayun, at sa mga kapatid nating OFW, lagi po kayo mag-iingat. God bless po sa inyo lahat.